guys! Ngayon gagawa tayo ng oatmeal cookies! Tara na! Let's go! Ito. Sarap-sarap ng cookies! Muna siya ang mga ingredients. Kanis, baking soda, egg, cinnamon, melted butter, all-purpose flour, raisins, brown sugar, walnut, o oatmeal nga dili pa ready to cook. Muna siya guys. Ato na. Let's start to cook. Ang una na itong ibutang nga ingredients ang melted butter, sunod itong egg, tapos ang isunod ang brown sugar, haluin ng mabuti. Tapos, ang sunod na ilagay ang baking soda. Tapos, cinnamon. Haluin, halo lang. Ang sunod ang all-purpose flour. Ihalo. Halo lang hanggang mahalo lahat. Ngayon natin ng spatula. Nang mahalo na lahat yung flour, saka ilagay ang next na ingredient. Tapos, susunod ang oatmeal. Halo. Next ang ihalo ang raisins. Tapos ang sunod ang walnut. I-scoop natin to siya nasa ice cream scooper. Lagay sa baking pan. Ito, tapos ganito. I-form natin ng bilog. Saka ilagay dito. Hanggang maubos. Maubos sa pag-form ng bilog. I-flat natin ng ganyan. Ito para
cookies talaga siya. Yan na. Ready na ang oven, guys. Ilagay ko na ang cookies. I will bake it for 80 minutes. Ang finished product. Human time na. Sarap. Masarap to. Thank you for watching my video, guys. Please like, share, and subscribe. Mwah.